Tuloy-tuloy ang kaalaman sa loob ng tahanan. Walang anuman. Kapartner ng Department of Education, mapapanood ang mga lessons ninyo sa school dito sa Knowledge Channel. Lagi nakabukas para sa inyo. Mabuti naman. Stay at home and catch up sa inyong favorite subjects simula 7:30 a.m. to 6:30 p.m. araw-araw. Ituloy mo ang ideya niyan. Ang saya matuto. Stay at home and work at home sa Knowledge Channel. Mga unta, matalong. For more scientific fun facts, tayo na sa Eskwela from Monday to Sunday, 8:30 a.m. sa Knowledge Channel. ABS-CBN and Knowledge Channel in the service of the food. Ang susunod na programa ay Rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Mama. Magandang araw mga bata! Nakakita na ba kayo ng isang matching? Ng isang pagong? Sa palagay niyo, pwede kayang maging magkaibigan ng dalawang hayop na ito? Malalaman natin ang kasagutan sa tanong na yan sa kwento na muling isinalaysay ni Virgilio S. Armayo, Inuit, Mercutio, at pinamagatang si Pagong at si Matching. Isang araw, namamasyal si Pagong at si Matching sa tabing ilog nang makita ni Matching ang isang nakalutang na puno ng saging. Tingnan mo, Pagong! Sabi ni Matching. Itinuro niya ang puno ng saging. Alin? Ang langit? Tanong ni Pagong. Tumawa ng malakas si Matching. Kaibagal mo na! Bulag ka pa! Sabi ni Matching. Yung puno ng saging ang itinuturo ko! Oo nga, ano? Sabi ni Pagong. Halika't kunin natin. Nang makuha ang saging, ay naghati sila. Sa ating paghahati, ako muna ang pipili. Sabi ni Matching. Bakit naman? Ako muna dahil maliit naman ako. Sabi ni Pagong. Hindi maaari. Ako ang nakakita, kaya ako ang unang pipili. Sabi ni Matching. At hinati nila ang puno ng saging. Mga bata, ano-anong mga hayop daw ang bida sa ating kwento? Ang mga hayop ko na bibida sa kwento ay sina Pagong at Matching. Ikwento nyo nga ang nangyari sa dalawa. Nang mamasyal daw po sila sa tabing ilog, may nakita silang lumulutang na puno ng saging. Pinagtulungan po nila itong kunin at pagkatapos pinaghatian. At dahil si Matching daw po ang unang nakakita sa puno, siya ang makapipili ng bahaging gusto niya. Nakilala na nga natin ang mga takbuhan sa ating kwento. Ano kaya ang magiging papel ng puno ng saging sa buhay nila? At paano kaya nila ito paghahatian? Ang sarap ng sa akin mong kwan. Kinuha ni Matching ang Panghatag na bahaging may ito. dahon. Mas maganda ang nakuha ko. May dahon na, kaya madaling mamumunga. Eric S. Paul. Sabi ni Matching. Sa may kapahuyan siya nagtanim. Kinuha naman ni Pagong ang bahaging may ugat. Tiyak na mabubuhay ito dahil may ugat na. Sabi ni Pagong. Sa tabing ilog, nagtanim si Pagong. Inalagaan ng dalawa ang kanilang mga tanim. Diniligan nila ang mga ito araw-araw
at nilagyan ng pataba. Pagkaraan ng ilang araw, namatay ang tanim ni Matching. Nalanta mga dahon at nabulok ang puno nito. Malungkot na malungkot si Matching. Samantala, unti-unting nagkadahon ang tanim ni Pagong. Lumaki ito ng lumaki hanggang mamunga. Masayang-masaya si Pagong. Mga bata, ano raw ang nangyari sa mga tanim ni Pagong at Matching? Namatay po ang tanim ni Matching. Nalanta po ang mga dahon nito at nabulok. Ang kay Pagong naman daw po ay lumaki, nagkadahon at namunga. Magaling mga bata! Tingnan natin ngayon kung anong gagawin ng ating mga bida matapos sa mga nabanggit na pangyayari. Malungkot si Matching nang dumalaw kay Pagong. Iyak ni Matching. Ay, Pagong! Namatay ang tanim ko! Aba, yun lang pala. Huwag kang umiyak. Sabi naman ni Pagong. Tingnan mo ang tanim ko. Ang daming bunga. Tulungan mo na lang akong mamitas at hahatian kita sa bunga. Napalundag sa tuwa si Matching. Talaga? Hayaan mong ako na ang umakyat! Sabi ni Matching. Mabilis na umakyat ng puno si Matching. Pagdating sa itaas, lahat ng mapitas ay kanyang kinakain. Hindi na niya binigyan ng saging si Pagong. Hoy, Matching! Bigyan mo naman ako! Sigaw ni Pagong. Tumawa na lamang ng tumawa si Matching. Palatman kung malinamnam, hindi kita hahakisan! Sagot ni Matching. Naku, mukhang nilalamangan na ni